idol ng bidding ng pating. Madami yung pating dito sa abot ng sao mga idol. Dami yan mga idol. Hanggang dun po sa dulo, dalawang tira yan mga idol. May tuna pa. May tuna pa mga idol. May pamain pa mga idol. Dahil talaga isa dito kayo, ito huli sa bakod dyan. Hindi, kailangan lang ba't ang bakod doon? Talagang is na iwan eh. Grabe talaga yung bumibili sa pating mga idol. Kadami po yun. Yung idol po natin naghihila na ng tuna. Pamain po yan. Pamain po yun mga idol. Pamain po na tuna. Yung tropa natin mga idol. Inaisan yung isda. Inaisan po yung isda mga idol. Oh, yung mga idol. Dalawa sa isang lagayan. Isang tuna. Bali tatlo. Rantay 5 kilo yun mga idol. Okay. Okay po ng tuna. Tropa natin dito mga idol. Naisan yung tuna mga idol. Kadami yung pating dito mga idol. Binibidding ko ngayon.